ay nagtatanong buong sa aming bayan. Sa gitnang kanluran na aking pinagmulan, sila'y nalilito at tawag ko nagkaganito. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Magulang ko'y ginawa na ang lahat ng paraan upang mahiwalang sa akin natutunan. Subalit iniwan ko ang ibinigay ng karangyaan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Kaya ngayon ako'y narito upang ipaalam na di ko